Welcome back to my channel. It's Cherry and welcome to another video na kung saan ay magluluto tayo ng turon. So if you guys are interested, just keep on watching. Unang-una, i-prepare muna natin yung mga kailangan nating ingredients. Para sa ating lumpia wrapper ay kailangan muna nating paghiwalayin yung mga magkadikit-dikit isa-isa. Babalatan muna natin yung ating saging na saba. Tapos mabalatan ng ating saging ay gusto kong hatiin ito sa 4 na piraso dahil yun ang gusto kong sukat ng ating banana filling. Sa ating langka naman ay ginamit ko lang ang aking kamay sa paghati nito. Ang ating cheese naman ay hinati sa maliliit na cubes. Okay, umpisahan na natin. Lalagay lang tayo ng lumpia wrappers sa ibabaw ng plato. At lalagyan lang natin yan ng ating mga filling which are saging na saba, langka, at saka yung cheese. Poposisyon lang natin ang mga ito sa bandang dulo ng ating lumpia wrapper. Ayan, pwede na natin itong balutin. Simple lang ang pagbalot. Itituklop lang natin itong ating lumpia wrapper hanggang sa matakpan ang ating filling. Pagkatapos ay i-fold natin yung dalawang side sa gilid. Ayan, i-roll na natin ito. Bago natin i-roll ng tuluyan ay kailangan natin ng tubig. Maglalagay lang tayo ng tubig sa bandang dulo nitong ating lumpia wrapper. At itutuloy lang natin yung pag-roll. Nakakatulong itong tubig para magpadikit dito sa ating lumpia wrapper. At ready na itong iprito. Gawin na lang natin yung same steps na ginawa natin kanina hanggang sa maubos yung ating saging.
Ayan, ready na iprito yung turon na nabalot na natin. Magpapainit lang tayo ng matika sa isang pan. Pasensya na, medyo antik yung pan namin. Once mainit na ang ating mantika, pwede na nating iprito ang ating turon. Ito ang simpleng paraan ng pagluto ng turon. Iprito lang natin ito hanggang sa tuluyang mag-golden brown yung kabilang side. Katapos ay babaliktad natin yung turon para maluto yung kabilang side. Ayan, binaliktad ko na ang aking turon. Dahil paborito ko yung may caramel, nilagyan ko siya ng brown sugar para maging caramelize yung ating turon. Ayan, luto na. Ilipat na lang natin to sa isang malinis na lalagyan. At pwede na natin itong iserve. Presenting our all-time favorite Filipino snack, turon. So that's it guys. That's the end of the video. Thank you so much for watching and I hope you learned something from this. If you like this video, give this video a big thumbs up if you like it, and if you want to join the family, click that subscribe button also, and I'll see you on my next video. Bye guys!